mga lods. Ngayon naman, ito naman tank pads. Tank pads naman yung pakita ko sa inyo. Yung pinagawa ko sa Padesive Philippines. Yun, shoutout pala. Padesive Philippines, Cebu. Yan, Kamandawi sila yan. Kita nyo. Yan. Sa kanila ko umorder. Medyo maganda kasi yung nakita ko sa ano, may nagsuggest sa akin nung post ako sa ano, sa Padesive daw. Maganda yung mga tank pads daw nila na ginagawa. Kaya yun, nag-inquire ako. Kaya nakakuha nga ako at dumating na siya. Yun yung design ng GSX 150 sa kay Bambi GSX ko. Naman yung ano ko, yan, may stickers pa siya. Ito yung ano naman to, ito tank pads, ito naman yung tank grip. Ito naman yung tank grip nya. Ayan, buksan na natin para makita na natin. Buti na lang mahaba yung kuko ko. Ayan, labas na natin. Check natin kung maganda nga yung quality. Palitan mo natin yung stickers. Ayan, stickers nila. Dami ko ng mga stickers na galing sa sellers. Pero kung gusto nyo, yan, isama ko na din sa mga gusto. Yan, bili din kayo ng t-shirt ko. Ayan, oh yeah. Ito yung likod. Para kung gusto niyo nito, isama ko na din sa ano nyo, sa package pagpadala ko, or kung meet up gusto nyo. Ito, tingnan natin. Ayan, yung pang pads. Oh yeah. Nalagyan ko din ng logo ko. Ayan, kung makikita nyo yung logo ko. Ang maganda kasi dito, kahit anong design yung paano mo, parehas pa rin yung presyo niya. Dati nga yung parang gusto ko yung ano yung fiber finish. Yun, yung ganito lang. Kaso lang nalaman ko yung presyo, tapos yung presyo ng may design. Yung may design na lang kinuha ko kasi pareho lang na naman. Yan yung mga pina-add ko. Ayan. Nandito na din yung logo nila. Padesive. Padesive. Ito naman yung tank grip. Oh yeah. Hindi ko matanggal kasi kakabit ko pa. Siguro pag nakabit ko na, pakita ko na din sa inyo. Ito naman yung sa ano, sa may tangke, yung cup, yung ano niya, yung cup niya naman. Ito naman yung ano niya doon, yung pads niya. Ayan. Kung gusto niyo palang umorder, ano nyo lang, PM nyo lang sa page yung ano, yung Padesive Philippines. Yun, maganda yung quality niya. Pal siya, tsaka para siyang jelly. Di ko alam kung anong tawag dito, pero maganda siya. Tsaka yung ano, yung design niya nasa ilalim, parang natatakpan siya, laminated siya nung parang jelly ano. Hindi ko alam kung anong ano pero yun, hindi siya basta-basta mamubura. Try din natin kung ilang taon tatagal to. Pero feeling ko tatagal to eh. Ang ganda pa ng design niya. Pwede nyo ipa-customize. Kung may mga design kayong ano, PM nyo sila. Bago naman nila gawin to, may isasend sila sa inyo na picture. Kung okay na ba sa inyo yung design na ganon. Kung ano yung ano. Parang bago nila i-print, papakita na muna sa inyo. Hindi sila basta-basta nagpiprint pag sinabi mo nila na ito ilagay mo sa ganito. Hindi sila ganon. Parang pinapakita na muna nila sa inyo kung ano yung itsura, yung kalalabasan. Tapos sinasabi nila kung hindi nila ma-achieve yung kulay na gusto mo. Itong yellow kasi gusto ko darker eh. Dati medyo light yan. Tapos sabi ko, pinakita ko yung kulay ng motor ko. Send ko sa kanila yung motor ko. Tapos sabi nila, sir baka hindi ma-achieve yung kulay. Siguro madagdagan yung tingkad pero yung kulay talaga hindi. Tinignan ko na lang. Tapos nung sinendan niya ako ng picture na ganito yung kulay,
Tiningnan ko na lang sa ano, siguro itinabi ko na lang yung kulay niya doon sa kulay ng motor ko. Medyo malapit naman na. Kaya okay na yun, ginawa ko na. Ilang days ba? Di ko alam 5 days o 7 days ko bago nakuha kasi isasabay daw siya doon sa ibang ano. Sa ibang tawag nito. Sa ibang nagpagawa din. Siyempre para tipid din sa sa mga materyales. Kaya yun. Medyo di naman matagal kasi 1 week lang naman. Mas matagal pa nga yung iba yung sa Lazada. Minsan kasi galing sa ano pa yun eh. Sa China, overseas. Hirap pag ano, hirap maghintay. Minsan nga nagugulat na lang ako. Meron pa lang biglang dadating. Meron pala akong in-order. Yun. Kaya mahirap din mag-order overseas. Pero pag dito sa Pilipinas lang maganda maganda. Ito. Yan. Pakita ko na din sa inyo pag nakabit ko na. Ayun, kabit ko muna. Bago ko pakita. Tingnan natin. Comment nyo lang kung maganda yung kalalabasan. Kung bagay ba. Kung malalagdagan ba yung pogi points ng motor ko. Sige.